Grabe! Totoo ba to? Ang huling padala ni Papi ay... What's up mga kapare ko? This is Cris Capco and welcome back to my YouTube channel. Kung baka sa aking channel, click mo subscribe button at kalimutan notification bell para update ka sa mga susunod pang videos. So ayan mga kapare ko, another day, another vlog! So ayan mga kapare ko, for today's video is mag-unbox tayo ng mga gifts na na-receive ko. Actually may nagbigay na gifts sa akin from a viewer ko sa aking live stream. So yes, nagla-live ako. So merong viewer na nagbigay sa akin ng mga gifts. So nagulat ako na bigla ako. Paano masabi? Ako dahil ang dami, sobrang daming gifts na na-receive ko. So ayun mga pare ko, ayun ang gagawin natin for today is mag-unbox tayo ng mga gifts na na-receive ko. Oh my God! Wow! So, syempre bago na simulan to, maraming salamat po muna sa aking mga viewers, sa Team Jutes. Ayan, maraming salamat sa inyo. At, ayun, syempre kay Papi, maraming salamat sa pagbigay ng gifts na i-unbox natin for today. So, ano nga bang mga gifts ang na-receive natin mula kay Papi? So, ito yung mga pare ko. NANI? Ito yung mga gifts na pinadala sa atin ni Papi. So, ayun. So, tatlong eco bag, isang malaking bag. So, una natin buksan ito. Ang laman nito is puro noodles. So, ayan. Is Consuelo. So, merong Consuelo na beef noodles. Merong Consuelo na chicken noodles. At meron pa rin tayong Consuelo na pancit canton. So, ayun. So, ayun mga pare. Unang pinadala ni Papi is noodles. Ito na muna sunod natin. So meron dalawang small boxes. Pero unahin na natin to dahil kita naman yung item. Kita yung laman. So, ito. So, ito ay mug tsaka tumbler. So, yes. A few moments later. So, sakto yung tumbler. Kasi yung tumbler ko nasira na. Totoo yan. So, meron na tayong bagong tumbler. Ayaw magpubukas talaga. 5 minutes later. So, ito siya mga pare ko. Yan. So, meron tayong tumbler. Yan, tumbler. Mug. Yan. So, meron din siyang marshmallow tsaka chocolate ata. So ito yan, dalawang box. So first box is ito. Ayan, one pendant. Ayan. So ayan. Ang bigat. So ang bigat nung bato. At next naman, itong isang box. Ito naman ay bracelet. Yan. Color black na bracelet. So, pendant tapos bracelet. Yan. So, yun yung laman ng dalawang small boxes. Ito naman. Dahil kitang-kita naman kung ano yung laman. Ayan. Yun! So, may pa-teddy bear. Oh, teddy. So, buksan na. Sirain na natin. Yan siya. So, ito yung isang laman. So, may pa-teddy bear. At lastly, ito. Dalawang laman. May isang box, saka merong ito. So, anong laman ito? Ito na muna ang unahin natin. Ito siya. Parang ano to? Tumbler. Try nating open.
Ito yung pinupush para maging tumbler. So, yan! Galing! Ito dito. Yan! Meron na tayong cup. At lastly mga pare, ang huling padala ni Papi ay totoo ba to? Di totoo yan. Ayan. Chanel yung box. Chanel! So, titignan natin kung anong laman nitong Chanel na box na to. So, Chanel na box. O, tapos meron siyang Chanel na card. Buksan natin. Kung anong laman. Oh. Parang warranty card. Paano masabi? Grabe. Totoo ba to? Tapos meron siyang ganito. Oh, grabe oh. History ng Chanel. Di totoo yan. Nasa gantong paper. Parang wax paper. So, yun pala yung laman. Dalawa. At ang laman nitong bag na to, mga pare ko, ay cup. So, yan. Chanel cup, mga kapare ko. So, ito, Chanel. So, ang lala ng presyo. Ang lala ng presyo niya. So, ayun mga kapare ko, ito yung last na pinadala ni Papi is yung Chanel na cup. Ayan. Ginagawa mo. So, ayan. So, maraming salamat Papi sa mga padala mo. So, maraming noodles. At itong bracelet, itong pendant, itong stoho. Tapos ito yung tumblers and mug. At itong si Teddy Bear. So soon bibigyan natin siya ng pangalan. So ayan Papi, maraming salamat Papi sa padala mo. Sobrang na-appreciate ko kasi sobrang dami talaga. So ayan Papi, maraming salamat sa iyo. So ayan mga pare ko, bago na tapusin tong video na to, magmo-montage muna tayo sa mga padala ni Papi. Bago natin po itong video na to, syempre magsha-shoutout muna tayo. Syempre, shoutout tayo sa Team Jutes. Ayan, Team Jutes, maraming salamat sa pag-stay nyo lagi sa aking live. Ayan, hope na huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa akin. Tamang kwentuhan, tamang kulitan at tawanan lang tayo doon. At syempre, sa fam ko, sa new fam, maraming salamat sa inyo sa pagtanggap sa akin, sa inyong family. At hindi ako nagsisi na kayo ang pinili kong family sa aking pagtahak sa live na to. So, ayan, maraming salamat. Siyempre, ayun, shoutout tayo kay Senpai JM Aloha. Ayan, maraming salamat lagi sa always pagsuporta sa akin. Kay Daddy Caleb, maraming salamat din. Laging walang sawang pagsuporta niya sa akin, sa aking mission, sa aking treasure box. Ayan, maraming salamat sa inyo. At syempre, lastly, shoutout sa iyo, Papi. Maraming salamat sa iyo, Yisheng Darren. Ayan, maraming salamat sa iyo dahil hindi lang suporta sa live. Ayan. Mga padala mo, maraming salamat, Papi. So, ayun mga pare, kung nagustuhan itong video na ito, huwag mo kalimutan i-like at i-share na din. At kung mayroon gusto ipagwasakin, mag-comment ka sa baba at gagawin natin yan para sa'yo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, click mo subscribe button at kalimutan notification bell para update ka sa mga susunod pa videos. Hanggang sa muli natin pagkita mga pare ko, paalam!